Good day, Vlog Fam! For today's video, gagawa tayo ng sinigang na salmon head sa miso. So, here are the ingredients. Bawang, sibuyas, ginger, nor sinigang sa sampalok mix original, labanos, kamatis, siling haba, mustasa, miso, at salmon head na binili sa grocery. Pero meron din sa mga palengke. Yun. So, let's get started. So, ilalagay na natin ang luya. At halu-haluin natin. Ayan, nalagay na rin natin ang bawang. At isusunod na natin ang, walaan nyo, sibuyas. So, ayan guys, nailagay na natin ang miso at isusunod na natin ang salmon head and yung some bellies. Gisa-gisahin nyo lang muna. Yan. Maganda yan sa mga gusto ng sabaw, mainit-init na sabaw. And lalagyan natin siya ng dato puti patis flavor. Pampalasa. Kahit hindi na kayo gumamit ng mga betchin, okay na yung patis-patis lang. Kasi hindi maganda sa katawan yung betchin. So guys, nilagyan nga natin siya ng tubig para magkaroon ng sabaw. And then, tatakpan natin siya at hayaan natin siyang kumulo para lumambot yung meat ng salmon head. So next guys, ilalagay na natin ang nor sinigang sa sampalok mix original. So, yung dami ng ilalagay nyo is depende lang yon sa panlasa nyo. Kung gusto nyo maasim na maasim, edi ilagay nyo lahat. Kung hindi naman, tamang-tama lang. So, ang isusunod na ilalagay natin is mustasa. Ayan. So, bubuksan na natin dahil kumulo na siya. So, ayan, tapos na. Titikman na natin. Ayan guys, kukuha na tayo. So guys, ngayon naman titikman natin ang ating niluto at nilipat ko sa mas malaking lagayan kanina kasi maliit. So ayan. Siyempre mas masarap tikman, 'di ba, kung may kanin. Ito may labanos pa. Pwede rin kayo sausawan ng
patis tsaka ng sili. So, ayun, titignan na natin. Sarap! Grabe, no? Favorite ko kasi ito eh. Ingat lang kayo sa tinik, ha? And that's all for today's video. Thank you guys for watching. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa videos ko. And you can also comment down below kung may suggestion kayo sa mga future videos ko. And see you on my next video. Bye!